Ang diwata sa gubat ng Luntian. Noong unang panahon, sa paanan ng bundok Alitaptap, may isang maliit na baryo na ang tawag ay Sitio Luntian. Doon nakatira ang tatlong magkakapatid na sina Lucio, Laya, at ang bunsong si Lino. Wala na silang mga magulang, kaya't sila ang nagtutulungan upang mabuhay, nagtatanim, nangangahoy, at nag-aalaga ng kaunting hayop. Si Lucio, ang panganay, ay matapang, ngunit may matigas na ulo. Si Laya, ang pangalawa, ay matalino at maingat. Si Lino, ang bunso, ay tahimik at may mabuting puso. Laging nag-aalaga ng mga hayop at halaman. Isang araw, habang nangangahoy sa gilid ng gubat, nakakita si Lino ng isang puting ibon na may sugat sa pakpak. Kakaiba ang ibon, nagniningning ang mga mata at parang may mahika ang mga balahibo. Maingat niya itong kinuha at inuwi sa kanilang kubo. Lino, baka delikado yan. Ibalik mo sa gubat, babala ni Lucio. Hayaan mo na siya, sabi naman ni Laya. Kung may sugat ang ibon, kailangan niya ng tulong. Inalagaan ni Lino ang ibon araw-araw. Pinapakain niya ito, nililinis ang sugat at kinakausap. Ilang linggo ang lumipas at gumaling na ang pakpak ng ibon. Pagdating ng hating gabi, habang natutulog ang magkakapatid, may liwanag na dumapo sa loob ng kanilang bahay. Ang ibon ay nagbagong anyo, naging isang diwata na may mahabang buhok, puting bestida, at may pakpak na tila gawa sa hamog at sinag ng araw. Mga anak ng Luntian, wika ng diwata. Ako si Diwatang Amihan, tagapangalaga ng gubat. Ako'y isinumpa at naging ibon ng isang masamang espiritu. Dahil sa kabutihan ni Lino at pagtanggap ninyong magkakapatid, ako'y muling naging ako. Nanlaki ang mga mata ng magkakapatid. Hindi sila makapaniwala. Bilang gantimpala, sabi ni Diwatang Amihan, bibigyan ko kayo ng 3 kahilingan, 1 kahilingan bawat isa. Ngunit mag-ingat sa inyong hihilingin, sapagkat ang tunay na kayamanan ay hindi laging nakikita ng mata. Unang hiling, Lucio. Ako ang panganay, sabi ni Lucio. Hiling ko ang kayamanan, ginto, pilak, at alahas. Ayoko nang magtrabaho pa, ngumiti ang diwata. Kung iyan ang iyong hiling, ibibigay ko. Kinabukasan, nagising si Lucio na nasa isang malaking bahay na puno ng kayamanan. Ngunit wala siyang kasama. Lahat ng tao sa paligid ay hindi niya kilala. Habang tumatagal, napagtanto niyang kahit mayaman siya, malungkot at nag-iisa siya. Ikalawang hiling, Laya. Ayokong malungkot tulad ni Kuya, sabi ni Laya. Hiling ko ay karunungan, ang malaman ang mga lihim ng mundo. Muli, ngumiti ang diwata. Karunungan ay kapangyarihan, ngunit ito'y may kabigatan. Sa bawat araw, si Laya ay natuto ng mga bagay na hindi alam ng ibang tao. Kung paano gumagana ang kalikasan, ang bituin, pati ang mga lihim ng kapalaran. Ngunit habang lumalalim ang kanyang karunungan, nakita niya rin ang mga kasamaan ng mundo. Kasinungalingan, digmaan, inggit, pagkasira ng kalikasan. Nahirapan siyang tanggapin ang lahat ng ito at ang kanyang puso'y napuno ng pag-aalala at lungkot. Ikatlong hiling, Lino nag-isip si Lino at tumingin sa langit. Diwata, Aniya, wala akong hiling para sa sarili ko. Ang hiling ko ay sana'y muling maging payapa at masagana ang aming baryo. Nais kong ang lahat ay maging masaya at ligtas. Napangiti si Diwatang Amihan at sa unang pagkakataon ay lumuhod sa harap ni Lino. Lino, ang iyong puso'y busilak. Ang hiling mo ay hindi lamang para sa iyong sarili, kundi para sa lahat. Ikaw ay karapat-dapat na maging bagong tagapangalaga ng gubat, muling nagkaisa ang magkakapatid. Bumalik si Lucio mula sa lungsod, dala ang natutunang aral na ang yaman ay wala sa ginto kundi sa mga taong kasama mo. Si Laya ay ginamit ang kanyang karunungan upang turuan ang mga bata sa baryo. Si Lino ay ginawang tagapangalaga ng kagubatan, katulong ng diwata. Simula noon, ang Sitio Luntian ay naging masagana, mapayapa, at puno ng kababalaghan. May nagsasabing hanggang ngayon, kapag napadpad ka sa gubat ng Luntian at may mabuti kang puso, makikita mo si Diwatang Amihan at ang batang tagapangalaga sa ilalim ng punong kahoy na kumikislap sa dilim. Aral, ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa kayamanan o katalinuhan, kundi sa kabutihang loob, malasakit sa kapwa at pagmamahal sa kalikasan.